Saan ka na naman galing? Nag-basketball lang, kuya. Di ba sabi ko naman sa'yo, natutulungan mo ako magbuhat ng abono? Hindi ko kaya magbuhat ng abono, kuya. Tsaka mainit sa bukid. Di ba mainit din naman pag nagbabasketball ka? Iba yung init dun, kuya, kaysa sa bukid. Sige, kumain ka na doon para tulungan mo ako mag-abono ng palay. Hindi ako pwede ngayon, kuya. Bakit naman hindi pwede? Makiki-birthday kami sa tropa ko. Uunahin mo pa yan kaysa tulungan mo ako? Oo, kuya. Nasabi ko na kasi napupunta ako. Kaya mo na yan. O kaya maghanap ka na lang ng makakasama. Oh, saan ka pupunta? Maliligo na. Baka mahuli ako. Kuya, ang aga mo naman naglalasing. Naglalasing. Umiinom lang ako, Annalyn. Hindi ako naglalasing. Magkaiba yun. Parehas lang yun, kuya. Teka, saan ka ba pupunta? Dito sa tindahan, kuya, may bibilhin lang. Nakapagluto ka na ba? Magluluto pa lang, kuya. Sige, bilisan mo magluto. At nagugutom na rin ako. Uwi na rin ako mamaya. Wala ka nang ibang inatupag sa araw-araw, kuya, kundi maglasing. Hindi ka man lang marunong magtrabaho. Pinapadala naman tayo ng pera ni nanay, ah. Kahit na, kuya, simula nung nag-abroad si nanay, iniasa mo na lahat ng pangangailangan mo, pati na rin yung bisyo mo. Huwag mo nga akong pagsabihan ng ganyan, Annalyn. Tandaan mo, nakakatanda ako sa'yo. Sinasabi ko lang naman yung mga maling ginagawa mo, kuya, kaya huwag kang magalit. Di ba binibigyan ka rin ng pera ni nanay? Di umaasa ka rin sa kanya? Para sa pag-aaral ko yun, kuya, para makapagtapos ako. Kahit na! Di kagaya mo, pinag-aral ka nga, pero hindi ka naman nakapagtapos dahil nagloko ka sa pag-aaral mo. Ang dami mong alam. Umalis ka na nga dito. Magluto ka doon sa bahay. Oh, Annalyn, saan ka galing? Sa tindahan lang, kuya, may binili lang ako. Ganun ba? Galing ka na ba sa bukid yan, kuya? Oo, kararating ko lang. Nakita mo ba si Kuya Albert mo? Oo, kuya, nasa tindahan. Naglalasing na naman mag-isa. Ganun ba? Sinabi kong sumunod siya sa bukid para tulungan niya ako. Tapos nagiinom lang pala. Kaya nga, kuya, nagkasagutan nga kami kanina dun eh. Bakit anong nangyari, Annalyn? Sinabi ko lang naman yung pinaggagawa niya na puro inom na lang ang inaatupag niya. Nagalit na sa akin. Sana, pinabayaan mo na lang siya, Annalyn. Nakakainis na kasi, kuya. Lagi na lang ako pinapagalitan pag ganung nakainom siya. Kahit na, wag mo nang patulan pag ganun, lalo na't nakainom siya. Siya nga pala, Annalyn, kahit ganun yung trato ng kuya mo sa'yo, dapat, irespeto mo pa rin siya. Kahit sumusobra na siya, Kuya Andy. Oo, Annalyn, ang mabuting anak, hindi sumasagot sa nakakatanda, lalo na kung kuya at ate niya to. Ba't si Kuya Albert, lagi kang sinasagot at nilalabanan, kuya? Ang tanong ko, Annalyn, mabuting anak ba ang Kuya Albert mo? Hindi, kuya. Hindi siya mabuting anak. Hayaan mo, pagsasabihan ko siya. Makikinig naman kaya siya sa'yo, kuya? Hindi ako magsasawang pagsabihan siya hanggang sa magtino kasi kapatid natin siya. Sige, kuya, para hindi na niya ako awayin. Annalyn, nakapagluto ka na ba? Nagugutom na ako. Malapit na, kuya. Maghintay ka. Tanghali na. Bakit ang tagal mong makaluto? Annalyn, pasok ka nga muna dun sa loob. Mag-usap kami ng Kuya Albert mo. Bakit ganyan ang turing mo sa kapatid mo, Albert? Palagi mong inaaway. Ang tagal niya kasing magluto.
Yun na nga lang ang gagawin niya. Ba't ikaw? May ginagawa ka ba? Ang aga-aga pa, paglalasing na agad ang inatupag mo. Eh, walang magawa eh. Wala! Di ba sinabihan kita na sumunod ka sa bukid dahil may gagawin tayo doon? Kuya naman, alam mo namang mahina ang katawan ko sa init. Hindi ko kaya ang trabaho doon. Eh anong gusto mong trabaho? Ito na yung nakasanayan natin, ang pagbubukid. Ayokong maging magsasaka lang habang buhay, kuya. Ayaw mo? Bakit? Nakapagtapos ka ba ng pag-aaral at gusto mong pumili ng magiging trabaho mo? Kung inayos mo sana ang pag-aaral mo noon, di nakapagtapos ka sana at may magandang trabaho ngayon. Huwag mo nga ipaalala sa akin yan, kuya. Masakit ang katotohanan, di ba? Nag-abroad si nanay para makapag-aral ka. Anong ginawa mo? Inuna mo ang barkada at bisyo. Tapos na yun, kuya. Huwag mo nang banggitin. Ngayon, di ka na nag-aaral. Gusto mo, may sustinto ka pa rin. Hindi ka ba naawa kay nanay? Umaasa ka pa rin sa kanya? Bakit? Kaya din ni Annalyn, binibigyan din, di ba? Oo nga. Pero yung kay Annalyn, para sa pag-aaral niya. At yung akin naman, para sa gastusin dito sa bahay at bukid. Kahit na. Pareho lang yun. Umaasa din kayo sa kanya. Bakit ba ang hirap mong umintindi, Albert? Pinapalabas mo kasi na ang sama-sama akong kapatid at anak eh. May iba ako. Sabi ni Annalyn, parati mo raw siyang inaaway at pinapagalitan. Tama lang sa kanya yon. Para magtanda siya. Kahit walang kasalanan, awayin mo. Sumasagot-sagot kasi eh. Pwede mo naman siyang pagsabihin ng maayos, ha? Dapat, irespeto mo siya kahit mas bata siya. Para irespeto ka rin niya, na kuya niya. Puro ka na lang sermon. Ako na lang laging nakikita mo. Ako na lang laging masama. Saan ka pupunta? Nag-uusap pa lang tayo! Lalayas na ako sa bahay na to. Alis ka ba talaga dito sa bahay, Albert? Oo, kasi lagay mo na lang akong sinesarmonan. Saan ka naman pupunta kung sakali? Bahala na. Kung saan ako mapadpad. Malaki ka na, Albert. Kaya mo nang magdesisyon para sa sarili mo. Alam mo na yung tama at mali, kaya hindi kita pipigilan. Sige, Nay. Andito na siya. Sasabihin ko. Kuya, sino yung kausap mo? Si Nanay, kinukumusta tayo. Talaga, kuya? Di mo man lang ako pinakausap sa kanya. Nagmamadali eh. May gagawin daw siya. Ganun ba, kuya? Kawawa naman si nanay. Di bale, magtatapos ka naman na. Uuwi daw siya bago ang pagtatapos mo. Maganda yun, kuya. Para sa kanya ko ibibigay yung diploma ko. Proud sa'yo si Nanay Annalyn. Kasi natupad mo mga pangarap niyang makapagtapos ka sa pag-aaral. Salamat, kuya. Maghahanap ako agad ng trabaho pag nakatapos ako. Baka daw hindi na daw babalik sa abroad. Baka dito na rin siya mananatili. Oo, kuya. Tayo naman ang magtatrabaho para sa kanya. Oo, Annalyn. May nabili na rin akong lupang sakahan. Sapat na yun para mabuhay tayo ng matiwasay. Oo, kuya. Magbubuhay Reyna na dito sa bahay si nanay. Ikaw talaga, Annalyn. May iba ako, kuya. Kamusta na kaya si Kuya Albert? Matagal na din wala tayong balita sa kanya. Okay naman daw siya, Annalyn. Ha? Bakit may alam ka tungkol sa kanya, Kuya Andy? Oo, Annalyn. Mahigit 1 taon na rin yung komunikasyon namin. Ganun ba, kuya? Kamusta naman daw siya? Kala ko, nakalimutan niyo na siya. Medyo maganda na ang trabaho niya. Di ko magagawang kalimutan siya, Annalyn. Kahit ganun naging ugali niya, kapatid pa rin natin siya. Ganun ba, kuya? Salamat kung ganun. Bilang kuya niya, responsibilidad ko na alagaan siya at protektahan. Kagaya ng ginagawa ko sa inyo ni nanay. Napakabait mo naman, kuya. Salamat, Annalyn. Teka, gusto mo bang makausap ang Kuya Albert mo? Oo, kuya. Sige nga.
Pero baka awayin lang ako nun. Hindi na, Annalyn. Malaki ng pinagbago ng Kuya Albert mo. Tawagan ko na. Hello kuya, napatawag ka. Oh, Albert. May gustong kumausap sa'yo. Sino kuya? Hello Kuya Albert, si Annalyn to. Annalyn, kamusta ka ng bata ka? Namiss kita ah. Okay lang naman kuya. Matagal na pala kayong may komunikasyon ni kuya, di nyo man lang sinabi sa akin. Pasensya ka na Annalyn. Yun kasing sinabi ko kay Kuya Andy na wag mo nang ipaalam sa'yo. Bakit naman kuya? Nahiya kasi ako sa mga di magandang nagawa ko sa'yo noon. Patawarin mo sana ako. Sus, kalimutan mo na yun kuya. Sabi nga ni Kuya Andy, malaki na raw yung pinagbago mo. Oo Annalyn, salamat sa mga payo at pangaral ni Kuya. Hindi niya ako binatawan. Ganun lang naman talaga si Kuya Andy eh. Mahal niya tayo kaya siya ganun. Oo Annalyn, salamat. Nakapag-isip-isip ako ng maayos. Siya nga pala kuya. Uwi ka sa pagtatapos ko ha. Uuwi na rin si nanay. Oo Annalyn, talagang uuwi ako. Sinabi na sa akin ni Kuya. Talaga kuya, mas lalo kitang namiss. Namiss ko yung pang-aaway mo lagi sa akin noon. Huwag kang mag-alala. Aawain kita ulit pag uwi ko. Si kuya talaga. Palagi na rin kami nagtatawagan ni nanay. Nakahingi na rin ako ng tawad sa kanya. Ganun ba kuya? Salamat naman kung ganun. Magkakasama na ulit tayo na buong pamilya natin. Matutuwa si nanay nito sa atin kuya. Oo nga, Annalyn. Albert, tara na! O, sige na. Tinatawag na ako ng boss ko. May gagawin pa kami. Electrician na pala ako ngayon.